Hello. Oh. Kagising mo. Sa kanya na yung kakakit mo. Oh. Alam bubunga nga. Alang mangge. Oh. Erik pa hanggang Lumualdo. Sito Pines. Oh. I-press ko mo rin. Nutak. Nakaka-jujubels. Pasyal-pasyal ka pa kanini at Lungaldo. Bukas na ako umuli. Bahala na kanini. Kauli ko. Nung may pakanano kang dragon. Importante, may kapag-relax ko. O, potang bagya. Lumibot ta mo na eh. Libot na kayo Bagyo. Ano naman rin? Paborito oh. Oh, Tok Neneng. Manchechuk Bagyo sigurado ka lang ko rin. Oh, really? Yung mga kasama ko rin. Saan? Ito, Berto. Ano? Empanadang bigan. At yung Bagyo makakuha ng empanadang bigan. Oh. Dayo ko na yung kalbo. Dayo po ngayon niya kung oh. Biyernes, Alay Dragon. Likuhan ko na yan naman. Bisa passing pa inawa eh. Umunula oh, kapag yadala ka pa. Oo, shout out, YouTube lang. Nabarik ko yan oh. Puntaan na kanyan. Oo. Kaya masyal kayo po kending sa bandang makatakot na balik in Diplomat Hotel oh. Shout out po oh. Shout out, shout out. Shout out sa bandang makatakot. Makatakot tumakot ka. Okay, no. Oh, ready ko oh. Tatakot ko mo kanyan. Shout out, Jojo. Shout out po. O yan po, maglakad-lakad kami. Shout out. Geng, Jojo geng. Vlogs. Shout out po. Subscribe yan po Facebook. Jojo Oh, Vlogs yan po. ha. Hello, Dragon. Makanando. Ano ako mag-vlog kayo na, oh. Makanando ka tumakot kayo. Hindi ka lang. Oo. Tumakot ka kanyan. Kan-dragon ka tatakot. Mapakan-dragon sigurado tumakot ko. Pero king hotel ay ni. Ay, nuko. Ayan, may traffic nga rin. Ayan, may traffic nga rin mo. Hindi tayo Bagyo, may traffic nga pala. Oh, saguli, bayo meron ng video ko. Problema ka ba yung wifi mo? Bisa abang mabilis at murang internet. Oh, uyanin ko, oh. Oh, una ng branch na. Ang contact number. Nanalo ka po. Mag-apply na ka. Hanggang at Lumualdo, may painawa ko. Sali sa utak. Wala akong stress game. Kaya lumibot daw mo yung panahon, no?